Gente. Salamat, sir. Salamat. So, what's up guys? So, niabot na ang t-shirt from Underground Apparel X Isog. So, almost 2 weeks pa ko gawa ito ni. Kasi ito gigawa niya yung t-shirt. So, ano siya guys? Hindi yun. Nasa sticker pagka-pin guys. So, no. Ito maklaro ba? Klaro. So, kasama na siya guys. So, muna yung t-shirt guys. Oh, nindo ito quality niya eh. Oh, shit. Kita mo na? Natuog mo? Nindot eh guys. Nice kay quality, promise. So nasa siya yung ano guys oh. So mag-legit na siya kaya na t-shirt guys. So nasa message from the Underground Apparel. Shoutout na ni Isog for the shirt. Legit juga yung art. Nindot juga quality. More power sa mga vlogs. Unta ma-shoutout ko. Baka naman. So karon guys, ingon sila nga kung suoton ko ninyo ang t-shirt ni Isog, madugangan ko ninyo pagka-rich mindset. Ano tanawang ng tinuod ba ni? Naray, ano yung t-shirt niya eh. Ito suoto na. Ala kayata, yun mo na rich mindset eh. Kita ka na. Ala kayata. Good, magagi. Ato yung legit yung eh guys. Bisag tag 50 rin sa Lazada ko niya tag 180 rin sa T-Square. Rich mindset pa na to. Mo kapuya kasi balik-balik rin po eh. Kinihala po si Liso guys na kung namuhin ani na t-shirt ko no, mahimo na ko na mo legit dansa. Ato suwaya na guys. Kung sila kamao ko na masayaw, apat na sila kung magsuot nga nila si t-shirt. Ato suwaya na, unsa. Apat na sinag, ngayon bumuga ng mga malulupit at tugtangin na may kuna. Ang pagbuga ko ng mga liriko kung may dura, mababasa di makakalayo mga kalaban na sa tagupa. Sabi pigilin mo man ang mga katagal gamit ang kalasan, sumalag bubutasin ang mga liriko. Wala kaya talikit nyo kayo na kaya tayo dito tali na t-shirt. Uy! Pero kidding aside guys, nindot juga yung t-shirt guys. So support Isog, Joseph Sabilio, shoutout day. Salamat kayo sa t-shirt niya ba, legit juga nindot juga, I promise. More power. Kung gusto mo order na t-shirt ba gusto mo order na t-shirt, so kontak ka lang si Underground Apparel na sa Facebook page. So dito niyo makita ang collaboration nila ni Isog with Underground Apparel. Thank you, much power on you guys. A few moments later. So karon guys kay book me ka ng some gipsal na marag home service bitaw no sakto some gift tabay. So mo siya home service na order ka then i-deliver sa inyong balay ang kanang griller dyan mismo, then apil lang mga side dish, kimchi, karne, all that stuff. So muna siya guys akong i-video ninyo. So muna siya guys, so mo so tawag ni lettuce yun no? So lettuce na yung regular na curly. Kaya siya marinated. Kaya I think potato na siya. Yung kimchi. Dapat lang. Then, naman sa siya. But, ano siya? And also, especially the griller. So, ano siya guys? So, mga siya guys. So, mga ako na may, kaya gutom naman may. So, let's go!
fancy. Bagong baga? Saan yung fish cake? Fish cake ko, fish cake. Legit. So, mo to guys, so lamay siya kayo guys. So, ito siya gitawag na samgyup tabay. So, lamay siya kayo, worth it siya kayo. So, if you wish to, or if you want to book, I'll just put a link in the description below, or you can visit their Facebook page, samgyup tabay. Thank you, OM Pao. Go, Di mo kabaraw sa natulong nga manok. Busy ang balay niya, ikaw kay nag